Ting tinining tinining tininining tinining tinining tinining. Whenever I see girls and boys selling face mask on the street, I remember Anwaray, damuan na buligan, hininga programa, hanbulig Anwaray. Oy, di ba? Oy, ayan. Naprapraktis pala ako. Siyempre, excited na ako dahil yan ang adlaw, alright? Uy, ayan na kita ito ng mga yan ang adlaw. Kumusta ang taan ito ng mga netizens yan? Magandang umaga po sa ating lahat dyan. Sa mga kapatid natin dyan sa NCR Luzon, alright? And syempre pa yan sa mga kaigsunan natin sa Visayas and Mindanao. Maayong buntagan ninyong tanan! Oy, ako pa nag-effects. Okay. And of course, mga kasangkayan na yan, maupay nga adlaw, Sinirangan Visayas! Oh, yan. Pasko na. Alright. Siyempre, kaya ano na kasi rin akong Pasko? Dahil yan na mismo nga adlaw, beer months na! Alright! Siyempre pa, yan na. Tantanin link ito. Bangin na humiling pa yun sa Marichan. Ayan. Kung ginunahan ko na pagkatan niya, usa nga pinakasikat nga Christmas song, Christmas in our heart. Alright. Siyempre, ayan. Iniyan iyo kabulig. Mike Parahan. Bulig Anwaray yesterday. O yan mga kaibigan na yan. Siyempre din natin paihang kay damo na naton mga lista didihan mga nabuligan na naton programa Bulig Anwaray. Unahon tanahan mga ngaran na yan. Tikang ha, Eastern Visayas. Shoutout ha, ini po ang mga beneficiaries nga ako nagme-mention. Ini po ang mga beneficiaries na nga nabuligan ngan natagan na po hina assistance. Alright, tikang han atong programa Bulig Anwaray. Shoutout yan Fe Nilio Abtacloban, Roger David Binachi of Tacloban, Francis Venigas of Palo Leyte, Arnaldo Paulinho of San Miguel. Shoutout mga taga San Miguel, maupay nga lahay yung matanan. Alright, Gloria Di Araw of Tacloban, Renmark Regahal of Basay Samar. Regahal or Regala? Ayan. Medyo diri ko naklaklaro din iyakuan. Alright, Milagros Mabulak of Tacloban, Saldi Advincula of Tacloban, Maria Perpetua Arances of Palo Leyte, Ray Rodriguez of Tacloban, Sheena Mantea of Javier. Kumusta ka mo dyan mga taga Javier? Maupay nga adlaw ay matanan. Alright, Edita Tolibas of Tabon Leyte. Maupay nga adlaw mga taga Tabon. Oy, shoutout din kan Ma'am May ngan ka na Ma'am Pintin. Alright. Siyempre pa, di na kadamo hini. Alright, Marcos Dacayno sa Katbalogan, Mereros Favela of Tacloban, Nestor Nataba of Tanawan Leyte, Christian Tumambing of Tacloban, Wilma Langkay of Tanawan, Jeff Kaiser Campo of Tacloban. Di pa mga kasangkayan, mga netizens, di pa natin mga napuligan nato na programa Anwaray, Bulig Anwaray ngayon. Alright, Jamaica Encina of Tacloban, Fernando Aligado of Dulag, Vilma Padul of Tacloban, Cherry Padulya of Tacloban, Francisco Cabingi of Hulita, Leyte, Vigenia Cinco of Babatngon, Aldrich Luon of Tacloban, Gregorio Elevado of Basay Samar, Ross Inalisan of Carigara, Leyte. Shoutout nila mga taga Carigara. Ayan, labi-labi na ako. Kilala nila akong sangkay partner. Ayan, Sangkay Intoy, wash out nila. Ayan. Siyempre, padayan kita kadamuhin ng mga lista yan na nga Wednesday. Alright, Gregorio Elevado of Basay. Tapos na ito, ano? Nadouble. Ay, adi na ngayon din. Sheila Corrales of Tanawan, Ivan Dave Maraya of Daram, Samar, John Paul Datalio of Haro Leyte, Julian Nazole of Tacloban, Anisita Damaya of Tabango Leyte, at Dominica Kayang of Tacloban, Jeneline Tejeron of Tacloban, Gary Pazamante of Tacloban. Ayan po mga kasangkayan, amo po ato mga beneficiaries and Bulig Anwaray. Siyempre, kung nan iyo mga ngaran inabatian na niyo, ayaw na kamo. Pag-alang, pagkanto na kamo. Ha? Ayan na, Villa de San Juaneco, located po ha Barangay Bagakay. Hara nila ito EVRMC. Okay, kung nan iyo ngaran is nayakan ko na, tapos nakakarawat na po kamuhan iyo ginaarong assistance, okay na po itiya, assist na po yan. Para nala po atuhan mga waray pa makaklaim. Ayan, mga kasangkayan, ayan, mga netizens, kung baga gusto pa niyo mga kadungangan na impormasyon, pakatula ka mo naton Facebook page,
Bulig Anwaray. Nga syempre pa, ayan, tatapusan na natin ang programa. Damo ka salamat. Happy Merry Christmas po in advance ha aton nga tanan dahil birmas na kayon. Alright, thank you so much. This is Michael Martin para programa Bulig Anwaray, serbisyong may puso.